Ito ang DJI Mic Mini wireless microphone. Nabili natin ito sa promo price sa halagang 1,999 pesos from Attitude Digital. Check natin kung ano ang mga kasama nito sa loob ng box. Bukod sa manual ay lahat ay nasa loob na ng isang pouch. USB cable na Type-C, dalawang windscreen o yung tinatawag natin na dead cat, yung charging dock, and yung pinaka-mic o yung transmitter na sama-sama na lahat sila dito sa isang pouch. And meron ding silica gel, huwag nyo tatanggalin at mahalaga rin yan. Para sa mga nagsisimula at limitado ang budget ay pwedeng-pwede na to. Compatible ito from Osmo Action 4 pataas. Compatible din ito kahit sa ibang device tulad ng cellphone, Android man o iPhone dahil plug and play lang ito. I-connect na natin sa ating camera at try natin subukan sa labas. Pero video muna tayo, wala muna enhancement sa sounds. Testing natin tong mic. Tigrik ng araw ngayon, oh. Tingnan natin kung gaano kalinaw. Kukunin ko yung e-trike eh. Naayos ko. So ayan, check mic 1, 2, 3. Nagsasalita lang ako ng tamang lakas ng boses ko. Sabi meron dalawang level ng noise cancelling. Pero hindi ko pa na-set yan. Hindi ko alam kung naka-default siya sa level 1. Tsaka yung yung dead cat hindi ko muna kinabit. Tingnan muna natin kung ano yung output. Pero based doon sa output ni Kuya Boy maganda naman kahit hindi nakakabit yung dead cat. Siguro pagka talaga super lakas ng hangin, kunyari mga nasa tabi ng beach. Pero yung napanood ko sa last niya, yung nagmomotor, alam ko hindi nakakabit kasi doon niya lang sinabit sa strap ng helmet yung mic eh. Sana okay na yung e-trike. And magkano kaya babayaran? Nabaha kasi yun na naman. Kaya yung problema ko si sa preno nung nung NWOW is wala ibang compatible yata kaya yung piston is lang chrome silver plated lang, so madaling kalawangan talaga. Baka ginagawa pa rin ngayon. Yan lang kung walang gagawin fluid, pilitan, mga 3 oras yan, kusang babag, kusang amin. Pero nakabili na ng babayaran ko na lang yung fluid. Oo, hindi, libin mo yun. Mga ilang oras ka pa bago balikan. So hindi pa raw. Subukan sana natin habang nagda-drive tayo ng na e-trike. Ayan, may mga tricycle na dumadaan. Pagbalik natin ng bahay kung maganda na yung tunog. And mura lang namin nabili to nasa lang. Wala pang 2,000 sa Altitude Digital. So tingnan nyo na lang doon sa site kung kung abutan nyo pa kasi ayan kukunti na lang yung stock.
Kasi nasa 2,000 plus yung original price nun eh. Okay, try ulit natin. Ngayon, may na-discover ako yung ang palang ano, yung para maitagal mo siya sa second level ng noise cancellation is one click lang do sa power button. Ewan ko, clinic ko na siya, ewan ko kung gumagana. Check na lang natin sa pag-edit. Ngayon, balikan natin yung i-try kung okay na. Hapon na, baka wala na rin yung gumagawa. Nung sinubukan ko kasi kanina, medyo malakas nga yung boses, malakas yung sagap. Pero hindi naman nagki-clip. Kasi meron siyang may automatic siyang feature na hindi magki-clip yung sound pagka masyadong malakas. So eto, ewan ko kung na-enable ko yung yung second level na noise cancellation. Hindi ko pa rin ginamit yung dead cat. Tsaka kung gamitin yun. Okay. Nung kanina di ba hindi nga natin kinabit yung dead cat is dinig pa rin yung hangin. Ayan, may hangin ngayon. Ewan ko kung dinig may hangin na malakas na yun. Sana okay na. Bro, okay na? Okay na? Ay! Boss! Pinalitan ko lang dalawang bearing. Kaya pala hindi umikot yung matigas ikutin. Oo. Tsaka walong, bearing. Sira yung bearing. Sa likod? Sarap. Ay, sa harap. Dalawa. Ito yung box niya, ito yung lumang bearing niya. Magkano ang ko sa'yo? 130 isa nito. 130. Isa. Bale, 260. Babalik ako. Wala ako na kulang yung dala ko eh. Kaya pala. Pinalitan nga ng bearing. So ito raw wala tayong gagawing muna. Enhancement ng audio. Raw muna itong gagawin natin para yung quality ng sound. Nakuha na natin po ang ating si Banshee. Tingnan natin, ikot muna tayo. Isa yung yung preno niya. Sobrang tigas ng preno. Ito dahil nga nabaha. Pinalitan daw niya ng brake fluid. Pati yung bearing sa unahan na gulong ay basag na rin. So ayan, first person muna tayo. Kasi nga medyo mahina yung preno. Dahan-dahan tayo. Medyo mahina. Mahina lang. Dahil nga siguro baka yung brake fluid ay hindi pa mababa. Kailangan natin alalay na sa pagpapatakbo. Pwede tayo bumangga.